mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Dear Pilipinas, Pilipinas, kamusta ka na ngayon? Maayos ba yung kalagayan mo? Ilang presidente na ba ang nagdaan? Kumusta na kaya yung kapalaran mo? Balita ko nga, umuunlad ka na. Pero di ko naman naramdaman yun. Tuloy-tuloy nga daw yung pagsulong mo. O baka naman talagang napapag-iwanan lang ako. Bakit parang napakadami pa rin mahirap? Kanino kayang kasalanan to? Kasalanan nga kaya to ng gobyerno? O baka naman kasalanan to ng mga individual na parte lang nito? Alam mo, nagdududa lang talaga ako eh. Alam mo na, sa kakayanan ko at ayun, sa lahat ng tao. Minsan, natutulala na nga lang ako eh. Sa kakaisip, kakakalkula. Kung sino ba talaga yung dapat sisihin? Ano ba talaga yung mga humahatak sa'yo pababa? Sige, unahin natin yung mga maliliit na tao na nasa ilalim ng sistema mo. Para silang mga langgam. Malalambot, walang puwersa pag mag-isa. Marami sa kanila nagtutulungan, pero sa tingin ko, mas marami sa kanila yung nagugulungan. Parang mga sasakyang naguunahan. Parang mga alimangong naghihilahan. Sila kaya yung dahilan ng pagdurusa mo tsaka ng kahirapan? Kasi karamihan sa kanila, mga matutuwid naman. Kaya lang, napaparami ngayon tsaka tinatalo sila ng mga baluktot at tsaka mapanlin lang. Uy, Pilipinas! Gising ka pa ba dyan? Baka naman nakatulog ka na naman. Gising na. Bangon na. Napag-iiwanan ka na. Malamig na yung kape mo. Maubusan ka na ng almusal. Yung ibang ang katabi mong mga bansa, mga bayan, nagtatagumpay na. Hanggang ngayon, lumalaban. Palain mo yun. Nilalabanan pa rin nila yung kahirapan hanggang ngayon kahit napakayayaman na nilang bansa. Ay, nako Pilipinas. Kaya mo pa kayang humabol? Makahakbang ka pa kaya? Eh, parang inaantok-antok ka pa. Parang nahihilo ka pa. Parang namumutla ka pa. Kung sa bagay, naiintindihan naman kita. Sino ba naman yung hindi manghihina? Eh, sa dami ng bulok sa sistema mo, gumaling ka pa kaya? Magang-magana yung mga sugat mo. Sinusundot-sundot pa nila. Ang sakit nun. Sana, hindi pa cancer yan. Kawawa naman yung Pilipinas ko. Mahal kita, Pilipinas. Pero may kasalanan ako sa'yo eh. Alam mo ba, aaminin ko, isa ako sa mga responsable sa pagdumi sa paligid mo. Aaminin ko na rin, napaminsan-minsan, eh, nilalabag ko talaga yung batas mo. Eh, hindi naman ako ganun ka-perfectong tao eh. Pero nagsisorry naman ako. At saka hindi ko naman sinasadya yun. Pero etong pinakamalupit. Pati lupang hinirang mo, hindi ko nakabisado. Madalas ginugugil ko pag tinuturuan ko yung anak ko eh. Kasi napapagbalibaliktad ko yung mga letra. Parang yung kumanta dun sa laban ni Manny Pacquiao. Christian Bautista yata yun. Hiyang-hiyang-hiya na talaga ako sa'yo. Pero kahit papano, eh, naitatago ko pa naman to. Gusto kitang tulungan eh. Pero di ko alam kung paano. Awang-awang-awa na ako sa'yo. Pero hindi ko talaga alam gagawin ko eh. Di ko alam kung saan magsisimula kung para matulungan kita. Maganda siguro kung simulan ko lang to sa pag-aalaga at saka pag-aayos sa sarili ko mismo. Pagbabago sa sarili ko. Baka di muna ako tumikim ng kahit anong bisyo. Tingin ko dapat alagaan ko muna ng husto yung sariling pamilya ko eh. Tsaka palalakihin ko muna ng maayos yung anak ko. Pero hindi ko sila iiwas sa kabulukan ng sistema mo para mamulat sila sa tunay na mundo. Pero hindi ko sila pababayaan na mabulok na kagaya mo. Susubukan kong ituwid lahat ng mga kabaluktutan mo. Alam ko mahihirapan ako Pilipinas, pero syempre lalaban ako. Para sa iyo, syempre, para sa pamilya ko.
Alam mo, Pilipinas, kung ano yung pinakamalaking pangarap ko. Ang pinakamalaking pangarap ko sa buhay ay yung maging maayos ka. Para kanino? Para sa mga anak ko, para sa pamilya ko. Kasi sana sa henerasyon nila, mag-iba na yung takbo mo. Sana sa henerasyon nila, magkaroon na ng malaking pagbabago. Anyway, maraming salamat Pilipinas sa pagbabasa nito. Nagmamahal, Dahon Rada.